Hey guys, it's me, Katisay Vlog, and welcome back sa aking YouTube channel! So, for today's video guys, ayan, ito ang pinaka-iintay ko na dumating na ang aking K1 na sound card. Ayan, thank you so much sa mga nag-sponsor, especially for you, Mami Jane. Love you. Ingat ka palagi dyan sa Kuwait. So, ayan, napaka-excited na akong buksan ang K1. Ayan! So, ayan. Sayang, alikat, samahan niyo ako magbukas. At so, yun na nga guys, ito na yung Lazada na K1 sound card ko. Halina't buksan na natin itong K1 sound card. May new sound card! So, yan, napaka-happy ko kasi. Yan, hindi ko akalain na mag-sponsor. Lalo na si Mami Jane Antonio. Love you, Mami! Yan. Ito, bubuksan ko na yung aking sound card. So, yun. So, ayun na nga. Excited ko naman. Ayan. Kakatapos ko lang din guys mag-live sa TikTok. So yun. Sabi ko mag-unboxing ako ngayon. Kaya nag-end na ako. Kaso ayaw pa nila akong paalisin. Shoutout pala kay Kuya Mark Justin. Thank you so much sa pag-guest sa akin. At kila Ate Jovi. Especially kay Kuya Aldwin na birthday niya ngayon. Happy birthday sa'yo Kuya Aldwin. Ayan. Sana makasama ko pa kayo sa live. Ayan na! Sana naman legit siya na ano. So yun guys. I'm happy today. Happy ako. So yun. Ayan. Hindi ko pa alam kung paano siya i-set up. Kasi first time kong magkaroon ng K1. Ayan, shout out kay Natch na tumawag lang daw ako sa kanya pag may kailangan akong itanong sa kanya. So, yun guys, napakaganda ng K1. So, happy ko lang. Mami, thank you so much talaga. Thank you so much, Mommy. Ang laki na niya, oh, guys. Fold sa V8. Ang happy ko ngayon. Happy ko ngayon. Thank you so much, Mommy J. Yan, guys. Thank you din sa mga nag-i-sponsor. Yan. Ito yung kanya mga wire wrist. At kung paano siya i-set up. Yan. Ayan, nakapit ko na. May K1 na tayo, guys. Ayan. Imomontage natin to, ha? Wait lang. At ating papakita sa inyo kung gaano kaganda ang K1. At marami na rin nagsasabi na ang bilhin ko daw ay K1. At legit daw na sa sobrang ganda. So, titistingin natin siya mamaya. Ayan. Laki na niya, guys. Oo, diba? Ano, may K1 na ako. Yan, so, yan, may do siya. Parang bata lang, ano. So, yun. Titestingin na natin at ano na natin siya. Pang hobby ko lang, guys. So, yun guys, balikan ko na lang kayo at i-montage na natin. Tayo at nag-unboxing tayo ng K1. Ayan. Thank you so much, Mami Jane Antonio.
Hindi ko alam paano kita pasalamatan, pero mahal na mahal kita, Mami Jane. Ayan na yung K1 ko at tatawagan ko na si Notch para i-set up. Ayan, para maging okay na yung K1 ko, guys. Balikan ko na lang kayo at tatawagan ko na si Notch. Bye! At yun, guys, kapag bumili kayo ng K1, ayan, may libre siyang headset. So, may panibago tayong headset. Kasi yung headset ko, hindi na nagana yung kabila. So, yan. May panibago na naman tayo. So, yun, guys. Tinatawagan ko si Notch, pero may kakol siyang iba. So, mamaya, update na lang. At tatanong ko kung paano i-adjust itong sa K1. Kasi may K1 siya, ako bago pa lang. So, yun. Kailangan pa nating magpa-tulong. Ayan. Buti na lang andyan si Notch. Thank you so much, Bunso. So, yun, guys. Update na lang. At isasaksak ko na tong kailangan isaksak sa K1. Bye! So, yun, guys, no? Kitang-kita nyo ang ganda ng K1 na sound card yan. Open natin. Yan. Legit sa ganda, guys. Oo, legit talaga siya. Pasensya na, guys, ha. Napaka-haggard ko na at sa sobrang excited ko. Yan, tinestingan ko na din siya sa TikTok. At yun, maganda-ganda siya. Legit sa ganda ng sound card na to. And thank you so much sa mga nagsabi na mas maganda daw ang K1 talaga kapag bibili kayo ng sound card. Yan. Napakalaki niya, guys, kumpara din sa V8. Ayan. Marami siyang mga iba't ibang pamimilian. Ayan, guys, napaka-happy ko na kasi may K1 na ako. Thank you so much sa mga nag-sponsor. Ayan, araw-araw ko kayong pasasalamatan. Ayan. Excited na ulit ako mag-live, guys. So, yun. Pinag-unbox ko lang kayo. At, ayan, kapakita ko kay Mami Jane na dumating na yung K1 sound card ko. Ayan. So, yun, guys. Shinare ko lang yung unbox ko. Dumating na ang K1. So, yun, guys. Sana nagustuhan niyo yung vlog ko to. Wala lang, masaya lang ako. Kailangan kong i-unbox para alam naman nila na yun, dumating na yung pinaayos sponsor nila sa akin. Ayan. Thank you talaga, mga BJ. Thank you so much sa K1 at sa isang tao na yun, di ko na kailangan i-mention. Alam niyo na yun. Alam na niya yun. Na yun. Salamat po sa inyong lahat. And shout out sa TikTokers International. Ayan, mahal ko kayo. Ang aking pinakamamahal na pamilya sa TikTok. Ayan. Support lang tayo, guys. Ganon. Mag-iingat po kayong lahat, lalo na sa mga nasa ibang bansa. Kay Mami Jane, kay Mayor Selfie Boy, kay Kong Migob. Ayan. Mag-iingat po kayo lagi dyan, sila Ate Miles, at sa lahat ng mga member ng TikTokers International Group. Thank you so much, guys. Ayan. Sana nagustuhan nyo yung vlog kong ito. Don't forget to like, share, comments, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos, guys. Ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog. Kung wala pang unboxing, hindi ako makakapag-vlog ngayon. Kasi wala akong maisip na content eh. So, yan, guys. Subscribe nyo ako, guys, mga kapisay. Thanks for watching, guys. Hanggang dito na lang. Mwah!